Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULAY upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULAY ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETULAY online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon to all of our learners who are currently watching. I will be your online tutor. Ako po si Tutor Mark na magiging gabay ninyo para maintindihan ang concepts at pag-aaral natin para sa English 5. Yes, you heard it right. At kahit na ako po ay nagsasalita ng wikang Filipino, dahil ako nga po ay inyong online tutor at gagabayan ko kayo sa proseso para maunawaan ng lubusan ang paksa. Kaya sa mga mag-aaral na naka-tune in po ngayon, please make sure that you have with you your self-learning module, and we are going to use the Pivot or the Calabarzon SLM. Please make sure that you have also your paper and pen at sisimulan na natin ang ating pagre-review. Iga-guide ko kayo. Kaya sa mga magulang din po na nanonood sa kasalukuyan, maaari po ninyong magamit ang episode na ito para magabayan ang inyong mga anak sa kanilang pag-aaral para sa English 5. You heard it right. English 5. At tayo po ay nasa week 4 ng ating pag-aaral and our topic is all about modals. So, to do that, I will share first my screen. Please listen attentively, and after that, I have set of activities here that you need to follow. So, my dear learners, we are going to discuss about modals. Don't be afraid in terms of understanding this concept. It will be very easy. At gaya ng aking nabanggit, gagabayan ko kayo every step of the way. You need to make sure that you are holding your paper and pen so that the techniques na ibibigay ko ay maaari po ninyong maisulat. Again, we are in our week 4 lesson. But before that,
let's have a short drill. I want you to read the following words. So please repeat after me. Inference. Inference. Prediction. Prediction. Necessity. Necessity. Request. Request. Permission. Permission. Obligation. Obligation. Possibility. Possibility. Advice. Advice. Prohibition. Prohibition. Preference. Preference. My dear learners, all of these words na binasa ninyo kanina, all of them pertains to modals. And when we talk about modals, these are modal auxiliaries. It is a verb that combines with another verb to indicate a mood or tense. Sa madaling salita mga bata, verb din po ang modals. Ito po ay kinakabit pagkatapos ng isang verb. Diba last time ating pinag-aralan ang tungkol sa verb. Verbs are action words and we have already discussed kung paano natin malalaman kung ang kanya bang tense ay present tense, past tense, future tense, and also kung ito ay nasa progressive aspect. Now, we are already here into this topic na hindi dapat nating katakutan. Kinakailangan lamang ay alam natin kung paano gagamitin yung mga modals na ito. I will guide all of you. At ito po ay aking sinegment. Ibig sabihin ng sinegment, mga bata, meron tayong part 2 nito which will be next week. So ang gagawin natin ngayon, ipapakita ko sa inyo yung konsepto at para mas mapalalim to, yun ay ating further na i-discuss next week. But remember the word, modals. Modals are actually verbs that is actually connected with another verb para mabuo ang kanyang konsepto. These are examples of modals. First, the letter M. Meron tayong tatlong ginagamit mga bata. Let's read. May, might, must. All of these modals have its own use. Kinakailangan ay alam natin kung paano siya ginagamit sa isang pangungusap. At gaya ng nakikita nyo dito, meron siyang category. Kapag sinabi nating may or might, they are actually expressing a possibility. Tutor Mark, ano yung possibility? Ibig sabihin nun, yung pwede niyang gawin. Pero, para hindi kayo malito, dun sa pwedeng gawin, ipapaliwanag ko sa inyo at ihanda ang inyong lapis at papel. Tutor Mark, ano ang ibig sabihin kapag may? Tignan niyo yung example. We may go out to watch a movie tonight. Pag ginamit natin yung salitang may, malaki ang possibility na mangyayari ito. Uulitin ko mga bata, kapag ginamit natin yung word na may, malaki ang possibility na gagawin iyon. At yung paggamit natin ng may ay umapatungkol sa present. Ngayon natin sinabi, ngayon natin ginawa. Kaya kung inyong i-imagine yung sentence na we may go out to watch a movie tonight, kakasabi mo lang yan ngayon. We may go out to watch a movie tonight. At tandaan, kapag sinabi mo yung salitang may, malaki ang tsansang lalabas kayo o mangyayari yung posibilidad na yon. Get it mga bata? Tandaan, ilagay sa inyong system o sa inyong vocabulary, if you use the word may, you want to express a possibility that is almost 100% malapit na pwedeng mangyari. Clear? Now we move on to the next one. Yung halos kapareho niya. The word is might. This one also express possibility.
Look at the sentence. Paul and Paula might buy a house. Tutor Mark, di ba pwede namang may buy a house? Eto mga bata, pag ginamit natin yung possibility na ang terminology o modal ay might, ibig sabihin yan, mababa ang tsansang mangyari sa katotohanan. O di ba? Uulitin ko ha, mababa ang tsansa na mangyari sa katotohanan. Ibig sabihin, maliit ang tsansang magkatotoo. Maliit ang tsansang mangyari. Kaya, kapag sinabi niyang, Paul and Paula might buy a house, ay, baka 10% lang ang magkatotoo na mabili nila yung bahay. Kasi, ang sinabi mo ay might. Kaya mga bata, kapag sinabihan ka ng iyong nanay, tatay, o iyong tutor na gumamit sila ng salitang might, ay alam nyo na ibig sabihin nun. Ibig sabihin, baka hindi matupad kasi might ang ginamit. Pero kapag sinabi nila yung salitang may, ibig sabihin, malaki ang tsansang mangyari ito o maganap. And that's the difference on how we are going to use the word may and might. Is that clear, my dear learners? Ulitin ko ha, bakit ko kinakailangan Tagalugin? Kailangan ko siyang Tagalugin dahil halos magkapareho yung dalawang word na ito. Tinagalog ko ito para lubos ninyong maintindihan na, Tutor Mark, kapag ginamit ko pala yung salitang may, malaki ang posibilidad na magkatotoo yun. Pag ginamit ko naman ang salitang might, maliit ang posibilidad na mangyari iyon. Did you get it? Kaya, pag bumuo tayo ng sentence at gumamit tayo ng salitang may, there is a bigger possibility that it will happen. Clear? Kunyari, sinabihan ka, we might go out to watch a movie tonight. Ay, pag sinabihan ka ng we might watch, ay, parang di ba nakakatakot yung we might watch kasi maliit ang tsansang manonood kayo kasi might ang ginamit niya. Kunyari, nagtanong ka, teacher, papasabog po ba ako? Pag sinagot niya, you might pass the exam, ay matakot ka. Ibig sabihin, maliit ang posibilidad na pwede kang pumasa kasi sinabihan ka niya ng might. Kaya, magandang sabihin yung may kasi yung may ay malaki ang posibilidad mo na mangyari yon. Pero yung might ay maliit. But both of them expresses possibility. I hope it is clear. Halimbawa, nagsabi ka ng isang sentence at gusto mong gamitin yung may at might, pakatandaan mga bata, ang may ay nag-e-express ng possibility na pwedeng mangyari talaga. Pero yung might ay maliit ang tsansa. Is that clear? Now, we move on. When we use also the word may, it may also express a request or you're asking a permission politely. Halimbawa, may I borrow your books? Pag ginamit natin yung salitang may, you are requesting politely. I will indicate that word politely. Pag magalang, gumamit ng may. May I go to the bathroom? Kaya gumagamit tayo ng may paggalang. At yan po ang paraan kung paano natin ang gagamitin. Is that clear, my dear learners? So please take down notes. Pag nilagay ko yung may ay posibilidad na malaki ang tsansang mangyari. Yung might, may posibilidad na hindi siya mangyari. And then may again, that is a polite terminology. Isang polite modal yan na ginagamit natin to request. Clear? Now, we move on. So to our dear parents who are currently watching, kapag ginaid ninyo yung mga anak ninyo, ganun po ang technique kung kailan gagamitin yung may at might at yung pag inulit pa natin yung may in terms of being polite. Now, we go to the third modal, must. As you can see, its use is to express a command or strong obligation. And the example is actually here, you must obey your parents. Pag ginamit natin yung modal na must, kailangan mong gawin.
It's a command. It's a strong obligation. Halimbawa, sinabihan ka ng magulang mo, you must pass the examination. Inuutusan ka, binibigyan ka ng command. Ganon ang gamit ng must. Remember, when we use the word must, it's a command that you need to do. Gaya ng halimbawa dito, you must obey your parents. So, I already discussed the first three modals. Napakadali lang, di ba mga bata? Balikan natin. Tignan sa inyong notes. May, pagposibilidad pero malaki ang tsansang mangyari. Might, may posibilidad pero maliit ang tsansang mangyari. May, kapag polite tayo na nagre-request o nag-a-ask ng permission. And must, if it is a command. Is that clear? So, I am giving you a command. You must listen to me attentively. Okay? Now, let's move on. Pagkatapos ng mga modals na nagsisimula sa letrang M, meron pa kasi tayong ibang modals. Pero huwag kayong malilito. Huwag mag-alala, gaya ng ginawa ko kanina, ipapaliwanag ko rin kung paano sila ginagamit. Let's move on to the next one. Look at these words. Can and could. Everybody, repeat after me. Can. Could. Ang dalawang salitang ito ay parehong nag-e-express ng request at nag-a-ask ng permission. Teka, Tutor Mark, sabi mo kanina, yung nag-a-ask ng permission ay may. Eh bakit ito can? Mga bata, ibig sabihin nun, pwede silang pareho. Pwedeng may at pwedeng can. Tutor Mark, anong pinagkaiba nila? Halimbawa, nakalagay dito, can I go with my best friend? Pwede naman di bang may I go? Pero bakit kaya can? Ito yan mga bata. Kapag masyado tayong polite, gamitin ninyo yung letter M. Kasi polite yung term na may. Yung can ay nag-a-ask din siya ng request pero hindi siya ganun ka-polite. So ibig sabihin nun, alam natin kung kanino natin sasabihin yung salita. Parang paggalang, di ba tayo bilang mga Pilipino, we are saying po at opo sa nakakatanda. Therefore, if we are talking to someone who's actually older than us, gamitin natin yung pagre-request using the word may. Pero kung kaedadan lang natin or ka-age bracket natin, you can use the word can. Get it? Okay, let's move on. As you could see in the example, sinabi rin dito, could I have your book? Tutor Mark, anong pinagkaiba nun? Eh di ba nagre-request din? Eto mga bata, kapag ginamit natin kasi yung word na can, it is at present. Nangyayari ngayon. Pero kapag sinabi natin could, nangyari na siya sa past. Siya yung past form. Naintindihan po ba? At pwede rin nating i-interchange yan kagaya sa example na ito na I can do this task for you. Or it could be I could do this task for you. To express a fact, ability, offer, or suggestion. Take note, kapag sinabi natin yung word na letter C, can or could, yan ay nagpapakita ng inyong capability. Letter C, capability. Kaya nyo ba? Kaya nyo bang gawin? Kapag kaya nyo gawin at nangyari na siya sa past, use the word could. Pag kaya ninyo at ito'y gagawin nyo pa lamang, use the word can. Got it? Ganun lang siya kasimple. Kinakailangan, alam ninyo kung kailan siya mangyari at pareho lang naman siyang tama, basta alam ninyo yung konsepto. Hulihin yung concept. Gaya ng sinabi ko kanina, yung may at can ay pareho lang naman ang kanilang gamit na nagre-request. Dahil dito sa may I borrow your books, it's the polite way. Meaning, you are talking to someone might be older than you. Pero pwede mo rin sabihin na, can I borrow your books? Ibig sabihin, pag can naman ang ginamit mo, you are talking to someone who's actually at the same age bracket kagaya ninyo. Naunawaan ba mga bata? Ayan, tayo ay nakatapos na ng dalawang bahagi. We have the letter M
yung mga modals na nagsisimula sa letter M at mga modals na nasa letter C, the can and the could. Tutor Mark, parang ang hirap po. Hindi siya mahirap. Ang tatandaan lang natin ay paano kaya natin siya gagamitin? Ang focus natin, polite ba tayo o hindi polite? Ganon. O kaya, kung hindi polite o kung polite o hindi polite, nagre-request ba ito ng permission? Kailan ba siya nangyari? At tinuko sa previous episode natin kung paano matutukoy kung yan ba ay nasa past, present, o future. So, I hope that with the use of can and could ay clear na po. Tandaan, kapag binanggit ang can or could, tumutukoy yan sa iyong capacity, capability, kakayanan. At mula doon, titignan natin kung kaya mo ba. Kung kaya mo at nagawa mo sa past, gamitin mo ang could. Kung kaya mo at ginagawa mo ngayon, o gagawin mo sa hinaharap, then use the word can. Clear? At yon ang ilagay ninyo sa inyong notes. Could, past. Can, present, or future. Clear? Let's move on. Ang susunod natin na category ay yung paggamit naman natin ng W, yung would at yung will. Sila ay may halos kaparehong gamit sa ibang modals. Pero wag ninyong lilituhin yung sarili nyo ha. Naituro ko na kung paano natin matutukoy at magagamit yung nasa letter M na modals at sa nasa letter C. Now we go to W. Would. When we say would, it expresses a polite wish, request, demand, or order. For example, would you please talk to me? Pwede naman di bang could? Pero ito, polite ka. Dinagdagan mo ng pagka masyadong magalang, then you use the word would. Tandaan, halos magkakapareho ang kanyang gamit, pero ang tinitignan natin ay, magiging magalang ba ako? Pag magiging magalang ka, use the word would. Next, when we talk about will, ang paggamit natin ng will ay sumasagot dun sa tanong na would. For example, would you please talk to me? Will you talk to me? Para kang sumasagot ngayon. Ibig sabihin, yung paggamit natin ng will ay sumasagot dun sa tanong na would. Ulitin ko ha, tignan niyo yung dalawang sentence. Would you please talk to me? Tapos, pag hindi pa siya nag-respond, ikaw naman, will you talk to me? Di ba? At pag ginamit natin yung will, it expresses a wish, request, demand, or order. And it also expresses a prediction. I think it will rain anytime today. Sa paggamit natin ng mga terminologies na yan, ang ating tatandaan lagi ay ito ay nagpapakita ng intention, choice, and request. Ulitin ko intention, choice, and request. Kapag meron kang binigay na gano'n na category, paggamit yan ng would or will. Kasi binibigyan mo sila ng option. Uulitin ko, binibigyan mo sila ng option. Halimbawa, would you please talk to me? Di ba binigyan mo siya ng option kung kakausapin mo siya o hindi? Yon ang paggamit natin ng W, would. Pag meron kang binibigay na choice sa kanila, yan ang kaibahan niya doon sa ibang modals. Okay? Now, doon sa paggamit ng will, dalawa ang kanyang category. Yung isa kasi ay tungkol sa prediction. Okay? So please remember that na pwede rin gamitin yung word na will as a prediction. Now, we move on to the last one. The should and shall. Tutor Mark, paano sila nagkakaiba? Tingnan ninyo ang use ng should is to express advice or obligation. Para siyang kagaya ng must na nagbibigay ng command, pero ito ay nagpapakita ka ng obligado kang gawin. Doon sila nagkakaiba. Tingnan nyo, I should drive carefully. It's your obligation to drive carefully. I should. You are going to use the word should if it is an obligation. For example, I should
clean the house. Pag sinabi mong ganon, obligasyon mo kasi yun. Yun ang paggamit ng should. Is that clear? Next, pag ginamit naman natin yung word na shall, you are suggesting something. Like this, shall we proceed with our meeting? Shall we continue with what we are doing? Yun ay shall. Nag-e-express ka ng suggestion, but you are tact and direct. Ibig sabihin mga bata, seryoso ka. Seryoso ka na gagawin mo at definite na gagawin mo. At gaya nga ng isang halimbawa rito, to regulate or express future action in formal speech and some legal documents like you shall abide by the law. The client shall pay the necessary damages. Or yung sinabi ni MacArthur, I shall return. Ibig sabihin nun, siya ay nagre-regulate ng isang action na mangyayari sa future, pero ito ay tiyak na mangyayari. Uulitin ko, tiyak na mangyayari. Kaya kapag sure na sure ka, shall ang gagamitin mo. Is that clear? So yan po ang ating iba't ibang klase ng mga modals. Binigay ko yung kanyang concept in Tagalog para pag bumuo tayo mamaya ng sentence, makukuha nyo kagad, kaya itong ginamit namin kasi kailangan polite. Itong ginamit natin kasi nasa past or nasa present or nasa future. So, to fully understand that, we have exercises found in your self-learning module. Makikita yan sa page 12 at page 14 ng inyong self-learning module. Sasagutin natin ito sa pamamagitan ng online exercise. Let's see how you will perform. So, makikita po natin yan sa ating DepEd Commons. Just visit DepEd Online. Nasa pinakadulo ko po siya nalagay ha. Uulitin ko, bakit ko tinagalog kahit na English ang lesson? Remember, I am your online tutor and my responsibility is for you to understand and grasp how are we going to use these modals. Dahil mukha siyang magkakapareho. Pero itinuro ko kung paano nagiging specific ang kanyang gamit. Practice makes perfect. Now, you can click download file to download the modules or download the PowerPoint that I am using at pwede nyo rin i-click ang go to link. At ito na ang ating online activity. Online, ready na ba kayo sa ating exercise? Kung kayo ay ready na, let's begin. Please make sure to type your name and then click the word start. Kung gusto nyo pong maglaro gamit ang online activity na aking ni-ready. At kung sakali man na gusto nyong sumagot online, itatype nyo lang yung inyong sagot. Okay? Hello sa mga nanonood online at sana ay nag-e-enjoy kayo. Let's click start. Let's begin our game. First question. Blank we go. And you are suggesting, kapag ikaw ay nagsasuggest at polite ka at gusto mong mangyari ito, ano ang sasabihin mo? Take note, polite tayo polite. Polite tayo at nagsasuggest tayo. Ano ang tamang sagot dito? Online, choose your answer. Is it can, shall, would, may, or should? Tandaan, sa suggestion na ito, polite ka. Kapag polite kang nagsasuggest, ano ang sasabihin mo? Take note, you are suggesting. Kapag ikaw ay nagsasuggest, hindi yan posibilidad. Kapag hindi yan posibilidad, alam nyo na, hindi pwede ang letter M. Okay? Isip. Take note, polite tayo. Polite. Pag polite tayo, ano ang sasabihin natin? May nakikita ko online nakalagay can. Kaso, polite tayo. Pag polite, ano ang gagamitin? Online, isip. Yung can, hindi tayo polite eh. Ang sinabi ko rito, magsasuggest tayo pero polite. Ano ang tamang term? O, sinabi ko lang hindi pwede ang may. Hindi pwede ang can kasi yung may ay possibility. Yung can ay hindi polite. Ano ang pwedeng sagot? Ayon kay Sophie Pasqua na unang-una ko nakitang sagot at kay Jared Baybay Mauricio, shall. Let's see.
Very good. Shall we go? Remember, sabi nga ni Yusek Alain, mahusay ipagpatuloy. My dear learners, if you are suggesting something and you are polite, use the word shall. Shall we go? Nakuha ba? Ayan, palakpakan. Let's move on to number 2. This is a polite request. Take note, polite request. Blank, you lend me your books. Blank, you lend me your books. Ano ang gagamitin natin dito? Is it can, shall, would, may, or should? Polite daw tayo. Isip. Kapag ikaw ay nakikipag-usap politely pero ito ay iyong kaedad, ano ang gagamitin mo? Think. It's a polite request. According to Dina Jimenez and Graciel Joyce Butyu, would. Let's see if they are correct. Very good. Would you lend me your books? Sabi nga ni Yusek Ann, di lang ganda, matalino pa. Very good. Now we move on to number 3. Tandaan niyo yung mga clue na binibigay ko at ganun ang pagsagot natin. Next, I blank visit you more often since my place is just nearby. Take note, you are talking about your ability. Ano ang tinutukoy natin dito? Aba, ang dali-dali nito ha, ability. Is it can, shall, would, may, or should? Diba pag sinabi nating ability, your capability, yung kaya mong gawin. Therefore, anong salita ito? According to Rina Testor, Aracelis Cialana, and Kurt Del Rosario, can. Let's see. Very good. Ayan. Nakuha na ninyo ang mga tamang kasagutan. Ibig sabihin, tignan ninyo yung clue na nasa loob ng parenthesis. Kasi almost all of them are actually okay. Pero meron tayong specific na hinahanap na sagot. That will be your clue. Tandaan, ginagamit ang can kapag capability ang tinutukoy. Yung letter C word. Okay? Number 4. Blank, he visit me in my dreams. Blank, he visit me in my dreams. Tignan maigi. Posible bang mangyari yung wish na to? Posible bang mangyari ang wish na to? Posible ba? Kapag posible, ano ang ating magiging sagot? Think, is it can, shall, would, may, or should? Choose your answer. Take note. Blank, he visit me in my dreams. Ano kaya sa tingin ninyo? Isipin ang sagot. Online? Possibility. Malaki ang possibility. If your answer is this word, look, may he visit me in my dreams? Ibig sabihin nun, pag sinabi niya nating may, para mong sinasabi sa kanya na, uy, baka malaki ang posibilidad na mapanaginipan kita. May he visit me in my dreams? Communicative. Okay? Kaya yung number 4 natin ay may. Now we move on to number 5. John blank visit the church to regain his spiritual health. Advice ito. Kapag ikaw ay nagbibigay ng advice, ano ang ginagamit natin na term? Obligado kang gawin yon. Is it can, shall, would, may, or should? Give me your answer. Again, you are giving an advice. At ang advice na ito ay kinakailangan na mangyari in the future. John blank visit the church to regain his spiritual health. What is your answer? Nakakatawa online, ang gagaling ninyo, tama ang inyong mga kasagutan. Nasa last item tayo, according to Dina Jimenez. Should, let's see. Tama, should nga po ang ating sagot dahil kapag tayo ay nag-express ng isang future action, yun ang tamang sagot natin. Okay? Now, we move on. Complete the sentence by supplying the appropriate modals. This is our sentence. I blank write a song or poem for my parents
And then, it's talking about your ability. Ano ang tamang term? May, can, might, shall, or should? Ability ang ating tinutukoy. My dear learners, when we talk about ability, it's your capability. Ano ang kaya mong gawin? Ano ang kaya mong gawin? It's the ability. Please take note of the parenthesis. Okay? Doon natin matutukoy yung tamang sagot kasi halos pwede yung lahat. Think of the answer. According to John Joshua Escobedo, tutor mark, can, let's see. Correct. I can write a song or poem for my parents. Bakit ganon? Diba ability niya? Kapag sinabi mo kasi ang sagot doon na I may write a song, para mo sinabing may posibilidad kong gagawin pero hindi ko pwedeng hindi mangyari. Eto ability mo kaya can ang sagot natin. Now, we move on to the next item. Blank, I borrow your notes. You are asking permission politely. Blank, I borrow your notes. You are asking permission politely. Take note ha, politely kang nakikipag-usap. Ano ang gagamitin mong term? May, can, might, shall, or should? Polite po, polite. Ayon kay Manilyn Rica Franca, sabi niya, I may, tignan nga natin, may I borrow your notes? Diba? Napaka-polite. Very good. Kaya kay Jehar Santad and Diana and Roma, also Ronald Santiago, very good. Tama ang inyong sagot. Now we move on to the to the 8th question. Connie blank write her life story to inspire many. Nag-a-advise siya. Yung advice na yan ay mangyayari pa sa future. Ano ang ating sagot? Ano kaya ito? May, can, might, shall, or should? Take note, you are giving an advice. Madali lang yan. Kapag nagbigay ka ng advice, kunyari, you should do it. Parang ganon. Ano yung advice na ito? May, can, might, shall, or should? According to Tuan Kent Fidel, should. Also with Real and Kurt Del Rosario, should daw. Tignan nga natin. Tama! Tandaan na, pag-advise, should ang gagamitin natin. Now we move on. I blank have written my first song if I only enrolled in such course last summer. Possibility, but with less certainty. Tinuro ko yan kanina. Isang posibilidad pero maliit ang tsansa. Ano ang gagamitin mo? May, can, might, shall, or should? Ulitin ko ha. Possibility pero maliit ang tsansa. Ano yan? May, can, might, shall, or should? Online, what is your answer? Tignan nga natin. Kasi dalawa rito ang possibility. Isang pwedeng malaki ang mangyari o mataas ang tsansa at yung isang maliit lang ang tsansa. What should be the answer? Ang sagot nyo ba ay might, kagaya ni Dina Jimenez? Then you are correct. Ang sagot natin doon ay might because might is used with less possibility. May is used kapag malaki ang tsansa niya. Now we move on. Last item. Parents of learners with frequent absences, blank, write their letters stating the reasons for their child's absences. This time, you are talking about a regulation. Kapag regulation, kinakailangan mong sundin. Ano kaya ito? Parang sinabi ni MacArthur, I shall return, at tinotoo niya yun. Nangyari, bumalik. Pag ganon ang ating sinasabi, isang regulation, what should we use? Anong ginagamit natin? Is it may, can, might, shall, or should? Ang gagaling naman nila online, tama ang kasagutan. Now, kung kayo ay nakatutok at ang sagot nyo para sa ating huling item ay shall, kagaya ni Sophie Pasqua at Hazelton
Very good. At sabi nga ni Secretary Ling, happy ako. Ginalingan mo. Charles, balik lang ako sa PowerPoint ko. Bilang pagbubuod or summary ng ating ginawa, allow me to share it again for the last time. May and might sound the same, halos magkapareho, but their difference, may is used if we have a may is used if we have a bigger possibility that it will happen. Malaki ang tsansang mangyayari. Might is used if the possibility is quite less possibility, o pwedeng mangyari pero maliit ang tsansa. Nakuha ba? Diyan sila nagkakaiba. May is used if we are asking permission politely. Must is used if we are telling something as a command. It's an obligation. Next, can and could sounds the same, but the word can is used if it is in present or in future form or future tense. Yung could ay ginagamit naman natin kung siya ay nasa past. Ibig sabihin, nangyari na. At isang ang technique na tinuro ko, kapag nakita ninyo yung word na ability, we are talking about the capability. Kaya mo ba? Kaya, then letter C ang ilalagay mo. At kinakailangan, tignan nyong maigi kung yan ba ay nasa present or nasa past. Kung gusto nyong matutunan yung lesson na yon, pwede nyong balikan yung previous ETULAY session namin tungkol po doon. Clearly ko pong ipinaliwanag kung paano natin madedetermine yung tinatawag natin na past tense, present tense, at future tense. Now, kapag ginamit naman natin yung would at will, it's by your choice or your intention. May pinagpipilian ka. Nakuha? Ginagamit natin ang would if you are giving a demand, which is actually polite. And the word will answers the question would. At ito rin ay nagbibigay ng wish or request. And lastly, it expresses a prediction. This technique is actually very easy if you try to look at it very well. Ganun lang po natin matutukoy. So when we spot a sentence, madali natin siyang matutukoy. And with the last part, should and shall. Should is used if it is an obligation, and shall is used to express a suggestion. Remember all of these things, and with that, you can answer the last item, which can be seen at learning task number 3. I will write down something on the board. Gagabayan ko kayo kung paano nyo isusulat ang mga halimbawa ng kasagutan tungkol dito. Kaya get ready with your paper and pen or with your notebook, because I will be using the board and also express and share how this answer happens. Okay, kung paano nangyayari yung sagot na yon. Uulitin ko, bakit kaya nagtatagalog si Tutor Mark? Tinagalog ko para lubos ninyong maunawaan ano ba ang pagkakaiba at gamit ng mga ito. Kasi kung itatagalog ko o gagamitin ko yung wikang Filipino, ganun din ang concept na makukuha ninyo, at para pag bumuo kayo ng sentences, tatanungin niyo yung sarili niyo. Less possibility? Malaki possibility? Might. May. Ganun lang yon. Kaya tinuro ko po yung technique na yon. Okay? Now, I'll go first sa aking whiteboard at magsusulat ako. Dear learners who are currently watching, I want you to open your self-learning module at page 14, learning task number 3. You need to write down a sentence using these 5 modals. Number 1, shall. Number 2, must. Number 3, can. Number 4, may. And number 5, should. Nakalagay yung function. Kinakailangan sundin natin ng mabuti dahil pag hindi natin sinunod, pwede tayo magkamali. Okay? So I'll guide you. Number 1. It says here, shall. If we are going to use it in a sentence, nakalagay dito,
regulation. Pag sinabi nating regulation, kailangan gawin, di ba? Kailangan gawin para sa future or sa susunod na ikikilos nila, yun na ang kanilang susundin. Yun ang ibig sabihin ng shall. So, this is an example. Kids shall not enter this room. Look at the sentence. Sinabi niya, kids shall not enter this room. Oh, nagbigay siya ngayon ng tinatawag na regulation. Kinakailangang sundin na policy. At ito ang kanyang binigay. Kids shall not enter this room. And look, kailan mangyayari? Gagawin na ng mga bata sa future na hindi sila papasok doon. Kids shall not enter this room. It's a regulation. Clear? Now let's move on. Number 2, must. And this time, di ba sabi natin pag must, it's an obligation, a strong obligation na kailangan natin gawin. O, mga bata, tignan niyo yung example ko, ha? Okay. You must listen to your teacher. Di ba? Strong obligation. You must. Inuutusan ka. Obligado kang gawin. You must listen to your teacher. And that's how you're going to use the word must. Okay? So kapag sinabihan niyo yung tao na gumamit ka ng must, kailangan niyang gawin yon. Okay? Isipin, pag gumamit ng must, importanteng gawin, you must listen to your teacher. Eh, paano pag sinabihan ka ng magulang mo? You must pass the examination. Ibig sabihin, obligado kang ipasa yung examination, mag-aaral ka ng mabuti. Yun yung term ng must. Okay? Wala kang ibang option. Next, number 3. Can. The word can is all about the ability. Di ba paulit-ulit kong sinasabi, capability, kakayanan. So if you're going to use can in a sentence, you can have something like this. I can play the violin. Ano ang kakayanan mo? Marunong akong mag-play ng violin because you are being asked about your ability. I can play the violin. I can speak Mandarin fluently. Yung ganun po. Kung ano ang kaya mong gawin, yun ang iyong ilalagay. That's how you're going to use the word can. Clear? Let's move on. Number 4. May. Di ba sinabi natin kanina yung may ay possibility. Malaki ang posibilidad kaya may. Kaya ako, mas gusto kong sabihan ako na you may pass the examination. Bakit? Malaki ang chance akong pumasa. Eh paano pag sinabihan akong you might pass the examination? Ay, nakakaiyak yun kasi pag ginamitan kanya ng might, para niya sinabing pwede kang bumagsak. O kaya kapag sinabihan ka ng teacher mo, narinig mo yung word na may, ngumiti ka kasi malaki ang possibility. Pag sinabihan ka ng might, malungkot ka kasi lesser ang possibility. Okay? So look at the example. So this is my example na pwede ninyong maging gabay. I may go to the cinema after dinner. It means that I have bigger chances, bigger possibility that after dinner, I will go and watch a movie. Pero pag pinalitan mo na, I might go to the cinema after dinner, ibig sabihin possibility, pero I might, pero maliit ang chance. Okay? Next, number 5, should. When we use should, it is an advice, a friendly advice, what you should do. So if you are thinking about a sentence na gagamit ka ng should, ito yung pwede nyo gamitin. At para sa inyo to mga bata,
Look at the sentence. Nilagay ko, should, meaning an advice. If you want better grades, you should study harder. Should. Nag-a-advise. Should. Tutor Mark, paano naging modals ang shall, must, can, may, at should? Sabi nga kanina, these are auxiliaries. Auxiliary modals, di ba? At ibig sabihin nun, sila ang nauuna bago yung mismong verb. Tingnan nyo ha. Shall enter. Shall enter. What's the verb? Oh, enter. Shall, yun yung modals. Okay? Next. Must listen. Must listen. Ito yung listen na verb. Yung must, yung modals. Okay? Next. Can play. Can play. Yung can play na ito, yung play ang verb, yung can yung modals. Next. May go. May go. Yung go yung verb, yung may ang modals. Yun ang ibig sabihin natin doon. Ibig sabihin, siya yung, bago yung mismong verb, siya yung tumutulong para siyang helping verb. Ganun ang kanyang kinikilos. And then sa last natin, should study. Should study. Should study. Yung study ang ating verb, yung should ang tumutulong sa kanya, yun ang modals. And that is the first part of our lesson about modals. We will have that one pa next week. Mas intense yung aking ituturo dahil bits by bits, bukod doon sa technique na aking itinuro. But please remember, sana naka-jot down kung paano po natin gagamitin yung modals na nagsa-start sa letter M, nagsa-start sa letter C, nagsa-start sa letter S, at nagsa-start sa letter W. Ganun lang po kasimple yung clue na yon. At tandaan, practice makes perfect. May rules na sinusunod in grammar, pero pag alam natin kung paano siya gamitin, hindi tayo magmumukhang nakakatawa. Tandaan, madali lang ang English. And remember, bakit ko kinakailangan ituro siya na nagtatagalog ako? Because naniniwala po ako na kapag sarili nating lengguwahe ang ating gagamitin para ituro yung subject, at tutor nga po ako para lubos niyo po itong maintindihan. Kasi sa mga magulang na nanonood, sana po ay na-enjoy ninyo ang ating paksa at magkikita-kita tayo sa susunod na ETULAY. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULAY tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULAY free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULAY tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam! Ayan, so ako po ay nagbabalik dahil our webinar director has seen something. So to Miss Angeli Malaluan Regalado, so sabi niya, ayusin mo pagtuturo mo, mali simpleng modal, pamali-mali pa. Again, kung ako po ang tatanungin, thank you po sa inyong suggestion, but again, uulitin ko po, tinagalog ko po yung pagtuturo ng modals dahil alam ko po bilang isang teacher na ang modals ang pinakamahirap na part pag pinag-usapan po ang verbs. Hindi po naiintindihan ng bata kung papaano gamitin yung pagkakaiba ng may, might,
must dahil akala nila pag pare-pareho siya. So kung sa tingin po ninyo ay may mali po sa aking pagtuturo, you can always check the YouTube channel which was created by other content developers or content creators such as Ma'am Laika. Tinuturo po niya kung paano gamitin ang would, could, at should, will, shall, at can, na malinaw din po niyang sinabi at ginamit ko pong basis din yun sa aking presentation. Actually, when you look at my item number 5, the sentence, if you want better grades, you should study harder, it's actually her example. Yung po yung mismo kong ginamit. At bago po ako mag-present ng aking online tutorial, yan po ay pinag-aaralan namin ng mabuti para masiguradong ma-digest at maintindihan ng bata ang lesson. That is the reason why agad-agad ko pong sinabi na I need to speak in Filipino for me to further explain these things out. At sa mga batang nanonood, kung sakali pong naunawaan ninyo ang aking pagtuturo, kung paano ginagamit ang modals na ito, then that's great. If hindi nyo po naintindihan, pwede po kayo mag-post and I will do my best to think of other means kung paano po namin ipabahagi ito sa inyo na maayos. Kaya kay Ma'am Angeline Malaluan Regalado, we will wait for your suggestion kung paano ituro ang modals, and we will also invite you if you want to share your skills and expertise in teaching modals. Sabi nga natin, ang mga guro ay sama-samang nagtutulong para sa bagong normal. At itong ETULAY namin na ginagawa ng ICTS EdTech Unit, we make sure that our learners, the parents, will understand the concept and skills because that's our target. Ang hindi mahanapan ng butas na hindi matututo ang bata. Kaya kung kinakailangan idetalye sa paggamit ng wikang Filipino para maintindihan yung modals na yan, ay aming gagawin. Kaya, isa lang ang masasabi ko, you might learn something from us. Thank you. Salamat. I thank you po to Ma'am Dina Jimenez. According to her, Sir Mark Anthony C, what you did is right as far as I am concerned. You did translate the topic in Filipino because not every learner can understand English that well. Kaya po, ako po mismo, sabi ko nung nakita ko kagad na, ay, subject-verb agreement, di ba? Kung kayo po ay tumututok sa ETULAY session, ipinahagi ko kung paano natin mako-construct ang subject-verb agreement para hindi tayo maging wrong grammar. Marami ang magsasabi, Sir Mark, bakit yung English mo ganun? Parang wrong grammar. Take note, conversation kasi yung ginagawa ko. At kung sakali kung may mali sa pagtuturo ko, agad ko pong sinasabi na may mali po sa turo ko, pero sa tinuro ko po ngayon sa modals, tingin ko naman po wala pong mali. Kaya kay ma'am, kung meron po kayong suggestion na tingin nyo ay may mali-mali, uulitin ko po, you might have some issues, but we are open and we shall follow kung ano po ang directives ng ating departamento para ibahagi kung ano ang nararapat sa mga bata. Kaya, sulong edukalidad. Paalam!